guys! Ngayon ituturo ko kung paano gumawa ng chicken roll using 3 main ingredients. Maglagay tayo ng minced garlic sa ating chicken breast or pwede rin naman yung bawang na pangkaraniwan nating ginagamit. And then, ilagay na natin yung bacon for a slice of bacon sa ating chicken breast or kung pwede nung dagdagan, kung gusto nyo mas maraming bacon, okay lang din naman. And then after that, lagay natin yung cheese. Kung gusto nyo mas maraming cheese, okay lang din. Kung gusto nyo mas creamy or mas cheesy, okay na okay. And then, lalagyan natin ng pepper. Kung gusto nyo maraming pepper, ayos lang. Kung konti lang din, ayos lang din naman. And then next, huwag kalimutan ang Magic Sarap. Pandagdag lasa at pangdagdag linamnam. Hindi to sponsored ha. And then next, i-roll na natin yung chicken breast. Lagyan ulit natin ng Magic Sarap. Set natin ng 30 minutes at 225 degrees Celsius. So habang hinihintay natin maluto yung ating chicken roll, gumawa muna tayo ng ating gravy na pwede natin gawing sausawan. So itong gravy na to, nabili namin to sa SM Supermarket. Pero pwede naman kayong gumawa ng sarili nyong gravy. So itong gravy na to, just add some water lang, hot water, yan, para ma-mix natin ng maigi. Siyang naluluto. So, hintayin na lang natin na medyo mag-color brown na siya. Lagyan natin ng konting olive oil ang ating chicken roll para hindi siya magmukhang dry. Siya. Okay, so medyo matigas. Nagpalit tayo ng kutsilyo. At matigas pa rin siya. So, yun talaga, walang perfect sa mundo.